Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. Sarong hapot, sarong simbang. Diretsahan! Diyos marahil na aldawin ng GNN TV48 Naga, Diretsahan, sarong hapot, sarong simbag. Ako po si Melvin Machado. Ang satuyang mga tinampo, importanteng parte kang satuyang pang-ural daw na pagbuhay. Dala na nagsusumpay sa mga tao, harong, eskwelahan, ospital, merkado, asin iba pang lugar na nagtataon ng kabuhayan asin serbisyo. Alagad, sa tao kang mga benepisyo kang paggamit din mga tinampuan, posibilidad din mga katibaadan. Uli sa sala, irresponsable, o abusadong paggamit kang mga ini. Di po naglalawag ang importanteng papel na ginagampanan kang satuyang Land Transportation Office o LTO. Sidang pangenot na ahensya kang gobyerno na nagmamanihar kang pagtaunin kaaraman sa mga responsableng motorista, pag-issue ng lisensya sa mga kwalipikadong drivers asin nag-aasigurar na ang legal asin rehistrado ang mga pribadong lulunadan. Ini mga lakdang para masigurong salbado ang satuyang mga tinampo. Pero sana ini sa magabat na trabaho, asin responsibilidad kang Land Transportation Office. Asin ngunyan, aldaw, para tawang kita ning kasimbagan, asin kalinawan, asin iba pang mga kasimbagan sa satuyang mga kahaputan, mapadapit sa LTO, diretsahan, ang hepe o pamayo kang LTO Naga District, si Ma'am Grace Rojas. Ma'am Grace, good morning. Wow, good morning and good morning Sir Melvin and good morning man po sa gabos na yaon digdi sa Satuya sa GNN
48. Opo. Yeah. And siyempre sa tuwing mga parantabay, ma'am. Ay, yes. Good morning man sa gabos nag-antabay sa tuya mo niyan na aga daw mainit-init. Opo. Mainit-init man ang barita tangon yan. Opo. Ma'am Grace, in brief lang po, halos kadaklan, aram naman kung anong LTO. Pero in brief, anong pinakamandato kang Land Transportation Office? Tayo mo bagang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Yes. Ang LTO, ano ang mandato kani? As in, ano ang pinaka-ahensya nakakapandong sa LTO? Actually, ang LTO, the Land Transportation Office, is under the DOTR o Opo. Department of Transportation. And sa mga mandato kang LTO, igwa po kaming lima. First is the inspection and registration of roadworthy motor vehicle. Kailangan po talaga i-check kung roadworthy ang isang vehicle before siya i-register. Then number 2, issuance of student permit and licenses. Kasi yung student permit kasi is different from license. Student permit, preparatory para makapag-apply tayo ng non-pro or professional. Then yung apprehension of violators of RA 4136, then adjudication, number 4, and the last but not the least, yung collection of revenues natin. Kasi itong collection of revenues, actually 100% po nito ng MBUC goes to DPWH. Ito po yung pinagbibintay ng ating mga roads and bridges. Kaya ang collection namin is napupunta ang 100% of MVUC sa DPWH. Ano yung ma'am, MV? Motor Vehicle Usage Charge. Okay. Yun ang MVUC ng kada It goes vehicle. to? Meron tayong collection para dyan. Oo. Sa DPWH yun. Yun ang pag-maintain natin ng mga roads and bridges ng ating lugar. So, parang collecting agency ka mo, ma'am? Yes, para kaming collecting agency. Pero meron pa naman natitira dyan sa amin yung other collections, yung mga miscellaneous, Apo. sa amin naman yun, sa LTO. Ma'am, dahil kamo ang kumbaga, hali sendo ang apart kang pondo kang DPWH, igwa kamong share pag-abot sa road maintenance, kung ano pa man, igwa ning poder ang LTO na, pwedeng itong maka-request sa LTO na sa DPWH, na ingin ng portion kang tinampo garo naging road hazard o road We accident. can only suggest. Suggest. In fact, ang office din namin, nakakahingi din kami ng funding Okay. para i-renovate or what. In fact, ngayon may ongoing repair renovation kang LTO Region 5 sa Rawis. Ay, okay. Ang nagkukuha niyan is DPWH. Ma'am, ang opisina mo sa Naga. Kasi Yes. paano yung nag-ooperate mo? Igwa kitang sa Pamplona, igwa sa Pili, igwa sa Naga. Paano ang operation ng mga LTO Actually, offices? before, ang LTO Naga is sulo lang yan. Opo. Then, that was 2019, andyan na yung Pamplona. Then, lately naman, itong LTO Extension Office ng Naga ang Pili. Okay. Diba? Pero soon, magiging kuya na yan. A-approve na yung kuya yan as district office na rin District yan. office. Most probably, by next year, pwede nang mag-start sila. Then, partido, matagal na actually ang partido. Medyo malayo na yan sa LTO. Though igwa na kita kaining mga kadakol na district offices na nag-open, pero Naga City is still the biggest district office in the Bicol region. Okay. Oo. Kaya ang gaor namin is, although naging maliit na yung gaor namin, sadit na pero kami pa rin ang pinaka-highest ang transaction and collection. Ang number 1 namin na gaor is digdi sa Kamaligan, then the whole Naga City, then Kanaman, Magaraw, Bumbon, Kipayo, and Calabanga. Hanggang Calabanga na lang. Because Tinambak is gaor na kang partido. Kaya hindi na yun sa amin. Pero the fact na yan na lang ang gaor namin, pero still kami pa rin yung may pinaka-highest na transaction and collections within the Bicol region. Opo. Pero kung halimbawa akong taga-partido area or Rinconada area or taga-Pili or taga-Tinambak, pwede ako mag-transact sa Naga. Yes, kasi that is a free country naman to. Okay. Kung saan mo gustong kung saan ka man maluwag. Apo. Kung saan mo na duman mo sa hepe, duman a friend mo, or Apo. pwede ka Pwede, naman opo. duman. Except sa mga for hire, kamay gaor yan.
lupalop kang Pilipinas, pwede ka mag-rehistro. Halimbawa, inabot ka ng due for renewal mo sa somewhere in Baguio, pwede ka mag-rehistro. Okay. As long as yaon ng vehicle mo. Pwede yan. Okay. Ma'am, nahiling mo, ma'am, may mga activity ang LTO na aside ka itong mga nag-walk-in sa opisina, iba kang parang mobile transactions, mga Outreach program. outreach program. The last time nagkahiling ta is in Sabang. Yes. Kamagkaigo. Is this a usual program ng LTO po? Actually, igwa man talaga kaming outreach program. Apo. Pigdudumanan mi sa mga kung saan baga remote areas Apo. man kang naga, pareho sa Kalabanga dakulon dyan na mga remote areas, dinadarami naman susamo yung serbisyo duman sa inda, like registration, Apo. theoretical driving course, distribution of plates sa kadagdag na yun ngayon, Apo. yung distribution of plates. Actually, nilalapit mi na sa kanila yung services namin, hindi na nila kailangan pumunta ng LTO. Kaya ang iyon ang kagayunan, very much appreciated ka mga dinudumanan mi. In fact, ining distribution of plates, hali na kaming Kamaligan. Naubos ko na yun Kamaligan, Kanaman, Magaraw, inyan sa somewhere in Kipayo, Bombon, Apo. Calabanga. Nabot mi na po yan. Now, ang concentration namin ang the distribution of plates, digdi na sa within Naga City. Iikutin mo ining gabos na barangay kang Naga City, 27 barangays of Naga City, para maubos mi na ining mga plakang dapat min i-distribute within this year. Opo. Pero sa ako kay on my part, ang tinarget ko dapat matapos mi dawa halfway until October. Kasi until December naman. Kung ma-meet mi na hanggang October halos mga 50% to 70%, Yes, ma'am. mas maganda 'yon. At least maluwag naman sa muya at saka magkakaigwa kay aming pagkakataon by next year na pwedeng ma-apprehend sa mga daipa standard ang plaka. Kasi standard na ini na wherein yan na po ang size, ang yung kuwan ng mga letters sa kay number, pare-pareho na, kaya dapat palitan. Apo. Ma'am, talking about naman sa outreach program niyo, ma'am, ano ni ma'am? Ang purpose kani aside kay itong mairani si serbisyo, nababa man ang mga violators duman sa sarong banwaan when it comes na natatapos din itong outreach program? Yes, actually. Like for example, ining mga unregistered. Apo. May reason naman kasi itong mga nasa remote. Actually ngayon, madam, gusto mi man ngayon magpa-register. Now, ang problem nila is yung travel from Calabanga pa digdi na pwedeng ma-apprehend sinda. Sayang man ngayon, madam, so ibabayad min 12,000. Okay. Kaya, pag nandiyan kami sa remote areas, talagang piga-availing da ang services mita. Dumanya o na sa registro, kukuha na lang ninda ang OR, Okay. o yaon na ang theoretical, complete service na ito. Kaya, wala na silang hanapin pa. At least, pwede na silang pumunta ng Naga City na walang problema kasi may ORCR na sila and other than that, may license man. Okay. Kaya magayon nun man and other than that, dakul man talaga ang collection na nakukuha kang Naga. Magabat ang penalty, ma'am, ka mga offenses sa LTO? Ano ang pinakamagabat na offense na yun? Kulurum yun. Kulurum. Kung kulurum na van, that is Opo. 200,000. Pero ining motorcycle na kulurum, that is 6,000. Ang problema, Kenta, siyempre may suspension pa ba ganyan? Opo. 3 months, 6 months, and 1 year. Apektado ang lisensya kung nagdadara kaya? Yes. Okay. Kaya dapat maging kuyan man sinda na day magpara kuyan kang kulurum. Talagang that is a violation. Parang it takes two to tango. Nagdara ka rin ba kung rehistrado motorsiklo? Maski ka-rehistrado ka, may liability ka Yes, mag-aaral. siyempre. Kay puwan talaga, kung kumpleto yan, di na ikang problema. Opo. Saka kita, kung nagmamaneho baga kita, pag may kulang na saro dyan, pirmi kang hadit. Ang ano po da, ma'am ang pulis sa kang LTO, yun yung nakakaparikas kang tibok kang puso kang motorista. Huwag naman sana, Diyos ko, dahil man ko tayo magirilang. Takong kita baga, complete man ang Opo. documents tandara. May license, may valid license ka, may ORCR. Okay. Ano tama nervyos ka? Okay. Dawa oras-oras kita mag-agi in front of the apprehending officer. Di ka man nervyos. You have the documents. O, yan lang, yan sa kuyan para maiwasan taman ang road crash. Okay. Usually baga, pag ninervyos ka, pag incomplete ang daramang documents, grabe ang idudulag mo. Opo. O data po, never po kita magdulag. Pareho ngunyan. Pag nagdulag ka na, nakuhaan ka,
isi-show cause order ka, di nagkakaigwa ka ning record baga. Okay. Teka man sa na makakasalbar, pag show cause order coming from the regional director, you have to pay. Mabayad ka manggiraray kang penalty mo. Duman sa na violate mo. Sa kami garo, medyo sa violation mo. mas iba ang pagmati kung duman sa tinampo ka nakapaliwanag tulos. Correct. Kung kasi katutuktok ang kasarong, show. Actually baga, tao pa man kita. Kung tatao man kita kiulay-ulay sa satong mga apprehending Opo. officer, malay mo, napalumoy mo, o sige, taon ta kang chance, darana ni sa office, i-registro mo na, tanganing day ka na mag-penalty 12,000, pwede man yan. Dahil may man yan kini-question kung naira ka man ba, natitirabangan mo. Pero, saro ni sa bagay na na-remind mo man siya na mag-registro. Dahil manasiro kayo ng office, Opo. ma-registro. O at least, napagbigyan ta. Dahil taman inahali yan na tao pa man ang mga apprehending officer, at least natawan niya maning chance na mag-registro. Dahil na niya yung gigibon sa utro taalam. 12,000. Maaraman niya 12,000. 12,000 is 12,000. Opo, kunya na panahon. Ma'am, despite na ma'am kang kang may magabat na Penalties. Pero igwa pag rin nag may mga Iyo. violators pang grare. Why is that? Dahil taman ini maiiwasan. Apo. Igwa man kayang mga bagay. Arog ka ining mga kuya na mga kadakol kita mga matagas. Apo. Sabihin ka ng katotohanan, mga matagas ang payong mga driver. Igwa man talaga dyan na masunurin sa batas trapiko. Apo. Pero igwa man talaga dyan na nag-iiwas sa mga aruga yan. Dahil ko aram kung taano. Pero inilang ang masasabi ko. Kampante kita kung mamaneho kita na may lisensya, may rehistro. Opo. Dawa sa inakorte ka makaabot, pag apot kang judge, may license ka, igwa. May registro ka, igwa. O di, day kadyado. Pero once na kuyan ka sa araw kay na incident, unlicensed ka, unregistered, ula ka na. Opo. Daog ka ng dati. Kaya ini, ang pikukuyan ko man, ining mga taho, kaya siguro, dakul manggiraray nagbabayli. Pero dai, ang unlicensed ngunyan is nagbababa. Okay. Kasi kung na-remember nyo, kang last year, naubos ko ang barangay kang Naga. Even outside nearby municipalities, nakapagkanda kaming libreng theoretical. And sabihin ta na lang, 50% of that nagkuha ng license. Dagdakol talaga ang samong license na nagkuroa. Gusto sabihin, nainganyo mi man silang magkuha. Other than that, inimbagang mga e-bikes. Opo. Ining mga e-bikes, 6 times akong nagkandak sa indaning free theoretical driving course. Kaya sabihin ta nila bagang 50% of that nakakuha na ning license. Kaya gusto sabihin, nainggan nyo taman sindag talagang magkuha. Because kita pirmi kay ang lugi kung kita mayo. Opo. Oh, yun ang yung bottom line dyan. Sa karon ang pagkuha garo ng lisensya, bako lang basta nagkaigwa ka itong lisensya. Correct. Yun Siguro ang- ang pinaka nasa likod kang pagkuha ng lisensya, itong bago ka makakuha ka ito, igwa ka ng prosesong pinag-agihan na tinukduan ka kung ano magiging manners mo pag igwa ka ng bihikulo na yaong ka sa tinangko. Correct. Right. Actually, that is under Republic Act 10930. Yes, ma'am. Diyan, naging stricter ang issuance of license. Kung nare-recall nindo before, siguro ika nga ni, nakakuha kang lisensya, Yes, ma'am. nakanood ka sa na magmotor-motor, Oo, sa kataid tinawag siya ka ng lisensya. O, bako. Pero ngunyan, stricter na po. You cannot secure student permit kung di ka mag-aging 15-hour theoretical driving course. Di at least from there, na kagiwa ka na na-educate ka na. Opo. Naraman mo na ang rules and regulations. At least, they zero knowledge. O, iyo. Kaya yun yung kagayunan. Igwa ka ng knowledge, igwa ka ng skills, so, i-apply mo. Yes, ma'am. Oo. And the Ang type 1, i-apply. Opo, and the presumption ka mga nasa luwas na mga law enforcement personnel, dahil igwa ka ng lisensya, Nag-agi ka kang proseso mo. and dapat sunodon mo. Sunodon. So, Oo. yung question na dahil dahil mo aram, kasi kaya ka nga nagkaigwa ng lisensya, Yeah. nag-agi ka sa proseso, Kaya nga, mayong ano to. kaya nga rin kung minsan, para ngayon ako, madam, halat, ano ang license mo? Uy, ako ngayon, madam, professional. Oh, professional. Prove it to me na professional ang license mo. Ano taragibo ka kayo ni? Professional ang license mo. Dapat, panindugan mo yan, being a professional license holder. So, bako lang, driver lang. Dapat driver ako. Dapat, driver ako. Pinagmamalaki mo Professional. yan. Professional license holder ka. Pinagmamalaki mo yan kasi uminagi ka kang proseso, ara mo ang law. Mamaya sa mga may mga lisensya, pati ang sa proper hygiene ka mga driver, tutok Ay, yan. kay Riba yan, sir. Okay, Ben.
Kasi, lalo na ining mga public utility Yes, ma'am. vehicles. Oo. Na matukaw ka sa likod kang driver, Oo. imbes maray-maray so parang mo tabago kang karigos or what? Ang mapaparang mo so ang sud kang Okay. sarong driver. Oo. Makuman sa pagkuyanta sa inda. Dito man sinasabing, Dahil hindi pwedeng gaano to. hindi gano ton. Oo. Mag-ulor ka, gabos na ulor yaon. At least malinig. Apo. Before ka mag-drive, nagkarigos ka, naglinig ka man ka sa diri mo. Takairi ba bagay sa blow bagets? Apo. Yung S dyan is self. Ah, okay. Sa diri mo. Ready ang sa diri mo, malinig. And ang aram ko digdi sa mga public utility vehicles, igo kitang trust can. Okay. Pero yan trust can na yan, be sure na pagkarigos mo, kinarigos mo man ang trust can mo, nali so basura. oo. Bako ta, forever na yan 2 dyan weeks na dyan. ang basura. Pati so basuran mo, basura naman. Ah, okay. So at least may nakita na dahil pala basta-basta pag may lisensya, ano yan, kumbaga whole package ang Kuya, kailangan. may responsibilidad kita dyan. Ma'am, Being pero a may license holder. pero may nai-issue mo yan, lalong-lalo na yung mga road crash. Ma'am, kumusta ang, by observation, kung makikita ni numbers, by observation, kumusta ang road crash sa Naga o di man sa Gaor, sa Gaorta, and piradigdi ang ma'am, mga minor de edad. Igdi, day ko ma-assure Without sa number, imo ma'am. ang number kang Apo. minor de edad, pero kadaklan mga kaakian mambaga ang Okay. nakakuyan because siguro so eager na sindang magmaneho. Hmm. Pero part man ini kang may obligasyon man di ang parents. Apo. Na dapat kuyanon ninda ang sa indaman ng mga kaakian. Hmm. Kung ang sa indang mga vehicle, itago man ang susi. Then tell the mga kaakian niya na, o ini, dahil pagamiton, ta unregistered. Ta kung minsan baga, di daralagan ka mga aki, dahil aram unregistered. Oh. Kung dahil ma-register, dahil na mo na pagamiton. Ta kadaklan pong accident is partly to be blamed ang parent. Why? Opo. Ta pinagamit mo unregistered. Mayo palang side mirror, ano ta, pinagamit mo. Araw ka iyan. And bantayan taman, being the parent, bantayan ta mga kaakian na, dahil hinahali dyan, whatever accessory niya on dyan, dahil pagaliom. Like kaining side mirror. Apo. Side mirror alone is 5,000 ang penalty. Ilalag sa eraro magamang ka. At corny. Kung minsan corny man nga ini. Kulaon nga digdi. Oh. Ilalag sa eraro. Kaya ang gusto kong sabihin kayan, i-explain ninda, iyan, linaag dyan, may purpose. Okay po. May purpose yan. O, paano mo maihiling so yan sa likodan mo, kumayo kang side mirror? O, iyo baga, importante yun ang side mirror. O, paano mo maihiling so sa likodan mo, kung babadilon ka na sana. Oo. Kung Mayo mo kang yaon side pa mirror, kaya nga ni, o, babadilon ka na lang kang sunod mo, Opo. dahil mo mahiling, tamay kang side mirror. O, iyon ang Si sinasabi mga ko dyan. ilaw, ma'am. Side, yan, mga signal lights, Apo. importante yan. Dito pwede man, pag iaro ka ng kamot. Dahil pwede. Ang iba nga ni dyan, bitis. Abitis, ito. Oo. Ang walay. Lalo ng tricycle. Oo. Nakaroon na kayo si Bitis, Oo. kamot. Mapapagkamal lang kita dyan na, ay, inaatake lang ganyan ng arthritis. baka matake Arthritis, lang. o, kaya nanananglay na. O, pero, ito pala, mali ko. Okay. O, paano mo ma-inform sa likodan mo? Number one, ang mga signal lights na yan. Ang kamot, ini-extend tala yan. Tabang para double na mahiling. Nahiling so ilaw, nahiling man so kamot mo. Okay. Pero dahil pagluwas ang bitis, tabako man iyan na Oo. gamit Depende- pang depende sign. kung ma'am. No? Depende Ang kung- kaiba lang digdi is hand signal. Mayo signal. magkitang foot signal. Okay. Pero may mga ano to, sa tinampo, minsan may mga tracking, iba ang busina. Bawal. Bawal din yan. Okay. Dapat so standard man. Busina talaga. Pigdadarakop mi. Ah. Actually, digdi baga sa along Milaor pa, Apo. Milaor. Pirana kaya dyan ang kuyang ko na ginigibo na iyan na parking space, Okay which po. is sala. Apo. Pigwayda ng road ta, bakong for parking. Mhm. Para ang smooth sailing man ang nagmamaraneho. Both sides, mahiling mo clear. Mhm. Pero kung may truck dyan, surunudan, ang ma-cross dyan, posibleng dahil mo mahiling. So yun man, pag nag-agi ka mo, sinisitar yan ang mga ano to. Papasita ko yan. Papasirita ko yan dyan. Actually, Oo. kansaro, nagdarakop. Nag-announce na, pinasita ko na sinda dyan. Last week. Sunod na week, ay rea, pinatirikitan ko na. Oo. Kung dahil mo yung titikitan, daro dahil sinda natatakot. Pero kung may masample lang ka dyan, dahil na sinda mag-stay dyan. Okay. Ma'am, sarot na lang, before kita mag-end kanggap. Ma'am, kahit to, ang LTO, minsan, with due all respect sa mga nagkaroon ng LTO, minsan nasa sautan, agad itong part kang kutong-kutong, sa tinampo. Pero ngunyan, mayo ka nang madadong. So far, man akong nadadangog na. Diba? Ata,
at least baga, medyo pigra lang kawa naman baga ang mga salary kang Okay. gabos na empleyado. And siguro, sa kuyan man kang sa tuyang office na, day magparagiribo ka yan. Kukuyan man baga ang opisina, Opo. ang sarong raot kang sarong empleyado, damay the whole organization. Bako Opo. iyo. And siguro sa pag-anugaro, sa paglihis kang panahon, ka mga seminars, ka yan, mga yan, ahensya kang oo. gobyerno, na So, professionalize ng maray. Yes, so education, na kinuwenta man sa inda, na-instill taman sa inda, at least nakakanood man na halion ta iyan. And sa kadakulan na ngunyan, may cellphone, may gabos-gabos, Oh, may- pur barang hagad yan, kung baga na ikanapicturan or May what. dashcam. O kaya, May, kaya masakito na oo, iyan, at may least body cam. maaraman tang salaman ito. At least ngunyan, naka-overcome naman na dain. Opo. Totally mawara na. Yes, ma'am. So bago naunambitan ni ma'am itong mapadapit sa mga plaka, itong Oplan plaka check kang nakalis sa Yeah. mga aldaw. Dito na sinumpayin ka sa bago sa pagbuelta niya to, iyo ang satuyang aaramon Yes. ang iba pa makakaputan kang banwaan tatawang kasimbagan kang Land Transportation Office ni Mama Grace Rojas sa samuyang pagbabalik dili sa Diretsahan. Sarong hapot, sarong simbag. Diretsahan! From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. At the heart of every dreamer lies a future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Sarong hapot, sarong simbag. Diretsahan! Nagbabalik po kita digdi sa GNN TV 48 Naga sa programang Diretsahan kay banta manggiraray si Mama Grace Rojas, ang hepe kang Land Transportation Office Naga District. Ma'am, idigdi po kita sa exciting part kang sa tuyang mga programa kang LTO. So bagom napasadahan taning kadikit itong Oplan Plaka Check na pinag-launch digdi sa Syudad kang Naga, digdi sa LTO Naga. Ma'am, sa LTO Naga pirang plaka ang kaipuantang ma-distribute although nasabi ta subago na nagbabara-barangay kita, sagkod no rin ta dapat po ini maubos. Ini bagang Uplan Plaka Check na pigigibo kang Region 5. Apo. Even sa ibang regions, Apo. ginigibo man ini. Kaipuanta po kayang makuyan sa mga backlogs na plates. That was 2017 pababa. Apo. Yan, dakulon ming backlogs. Kaya sa ngunyan, sa LTO, igwa kaming around, Naga lang yan ha. Naga po. Naga alone is 50K Apo. na mga kaipuantang ma-distribute na plaka. Pero as of yesterday, naka 4,500 na kaming released. As of yesterday, Yes, iyan. ma'am. Tagini bumibaga, nag-distribute kami, face-to-face distribution kami sa Kamaligan, Kanaman, Magaraw, Bumbon, and Calabanga. Calabanga twice, at thrice nang ani kami sa Calabanga. Now, ang concentration mingon yan is here in Naga City. Yes, ma'am. Nagbabarangay to barangay kami Apo. para duman mag-distribute kang plaka. Medyo na-amaze man, naugmamang kami, at least
maski ba kung taga-barangay duman, kung nakaagi sinda, Mhm. nakaka-claim ki plate. Kaya ugmaw na, kang saro nga ni sa magaraw, sabi na, oy, para nga ako nag-agi digdi. Ugmaon siya, nakakuha na nga akong plaka. Mhm. Sabi ko, i-disseminate nindo yan, tas mga daipang plaka. Takaipuan mi ining maubos Apo. until October, December. At least October, mag-halfway na lamang ang samong distribution. In fact, Naga City is yung top notcher sa releasing. Nga po. Kasi giniribo mi na nga niya ang gabos para ma-distribute gabos. Kaya ang one way of para ma-address mi baga sa mga backlogs talaga. Kaya ang kaipuhan po digdi, so mga plakang green plate pa, sa motorcycle mo na po Yes, niya, ma'am. mga green plates pa, kaipuhan tong replacean. Madumang ka mo, bring ORCR, and apod ka ito, kung bako sa imo, copy of the deed of sale na sa imo na iyan, na nabakal mo na, para maitaumi ang plaka. So green plate, i-replacean itong black and white man. Tayo na ni ang magiging standard plate na kang plaka kang sa Pilipinas. Now, so mga plakang igobaga kitang black and white man siya, pero 7 characters sa laba ito. Opo. Ang plaka tabagang ngunyan, may kuyan, dakula, Halakbang siya. alakbang. Opo. Pero shorter ang size, Igwa kitang 7 characters, papalitan man ito. Darahon sa office para ma-replace aming panibagong plaka. Plus itong sa TODA, mga for hire, na yellow plate, pwede pong darahon sa office para masalidan maning black and white. Gabos na po kita black and white. Itong mga na-replacean, before man nag-change class, may mga nag-change class sa office mi na suplakan nindang private, binalik. Opo. Ito, balikan ninda sa office, ibabalik mi na ito sa inda. Mhm. So, mga standard na. Pero kung luma pang plaka, bako na ito, ma-change na talaga sinda. Nagtatao man kaming certification na mahiling na ang plaka mo pinagpalitan. Dapat pero itong dara habang dai pa ito na i-encode sa Opo. system. So, minsan dyan, ma'am, sa gilid kantina po, minsan garo ka mo Garo na nga nagtitinda. kami sidewalk vendor. Nakalatag. Sabi ko, sidewalk much better. Opo. Why? Hiling kan tao na talagang nagtataraon na kami kang plaka. Mas pag nahiling, ay may plaka pala niya dyan. Unlike kay itong tago, mas haloy. Opo. Maluwas pa kami para ma-inform the public na may mga nagre-release ding plate. Pero pag yawn lugod kami sa sidewalk, karuman sana kami sidewalk vendor, pero for free man, mas mabilis, mas dakol ang nagkiklaim ka. Pag may naagihan, di mag ano. Daiman, taigwaman dyan na taga-plug down, Opo. pag nahiling na temporary ka, pagilido mo Opo. na. Ang iba, at first, natatakot. Oo. Pero sa kaloy nahiling, ay, daiman pala niya. So, pero may lang daron itong mga papers. ma'am. Correct. At madali man lang ang pag-release mi. Ma'am, may sabi kung bako ngayon, didi sa naga bako ko digdi na bakal ang bihikulo o ang motorsiklo sa ibang lugar. Ano ang Igwamang kitang solution for Opo. that. Actually, igwamang baga coming from Region 4, sa NCR, igwa kitang plate tracker. Opo. Yaong kay duman, i-forward ko lugod Yes, sa ma'am. imo. Opo. I-forward ko sa imo. May plate tracker, ite-trace mo duman kung ngayon ang plate mo. Ngunyan, may step-by-step procedure duman. Ang gigibon mo lang, mapili ka. Either ipa-deliver mo sa LTO Naga Opo. or sa address mo na. May bayad. May bayad May lang bayad. doon. Something, 158. Opo. Nagkapot-tapot na ako. Pero minimal. Kaysa madumang ka pa sa Region 4. Opo. Madumang ka pa sa NCR. At least, nagbayad kang 158, mahalat-halat ka lang sa imo. Maabot yan sa imo through courier. Okay. May courier iyan na ma-deliver So, mismo. bako si LTO ang babayaran. Kung bako, Itong courier. dumang ka mabayad. Opo. Online man. Online. GCash Okay. or Paymaya, I think. Ma'am, sa pagkuha kang plaka da kang mga motorsiklo, ini may bayad pag nag-agi ko dyan sa may checkpoint, agaro, ano? Pagkuha kang plaka, Opo. Itong replacement, may babayaran mayo na. Basta kumpleto si papel. Basta kompleto ang papel. However, igwa po pagkakita ka itong inaapod ng replacement plates that was 2015. Yes, ma'am. Sa mga four wheels man ini. Okay. So mga binayadan kang year 2015 na four wheels pataas, i-check na rin po ninda kung yaon ang plaka ninda, kung digdi sinda sa naga nagbayad. Pero kung bako digdi sa naga, pwede man nindang kuya nun, kung sa ina district office, i-chat man ninda through email, kung pwedeng idara sa inda, sinda ang mabayad kang sa courier. Okay. Ma'am, schedule nindo sa 27 barangay kang Naga. Igwa ka mong schedule for the Igwa. August and September? Right now, yaon sindangon yan sa Bagong Bayan Norte. Apo. Oo.
Tapos na kaming San Francisco, Peña Francia, Abella, Concepcion Pequeña, Grande, Del Rosario, yun yan ang halos tapos ng Ngunyan. Sa Ngunyan, yaon sindaigdiyo sa Bagong Bayan Norte. Opo. Pag may nadumanan kaming iba, medyo dikit nang nagkukuha. Di gusto sabihin halos gabos nagkuruan Opo. na. Ang karayan man kani, kung di ka duman makaduman sa barangay, open kami sa Saturday. Pag Saturday from 9 to 4, mayo yan sweldo ang tao ko ha. Para sa just for public na services namin sa public, nag-initiate kami i-open ang office from 9 to 4. Pag Saturday, for the release of plates, pwede man sa mga backlog sa license. Actually, less than 100 na lang ang backlogs mo sa license. Out of 8,000 something, 100 plus na lang ang backlogs mo sa license. Pwede man sila magpa-print ng license cards. Pwede sila mag-claim ng plaka. 9 to 4 every Saturday yan. Avail nyo na iyan kung di ikaw makadyan sa barangay na dudumanan mo. Opo. So walk-in, pwede. Yes. Pwede man po sinda. Limbawa, yaong kami sa Concepcion, from Dayangdang ka, yun lang yan ang time. Pwede ka magduman sa Concepcion. Dara mo ORCR or deed of sale kung bako pa sa pangaran mo. Okay. So basta ma'am, abot October itong sa Upland Plaka check, Yes. dapat maubos. Okay. So at least dapat mahiling ta si schedule garo mga tugang siguro pag Kaya isi-send ko sa imo, Opo, sir. si So, mga by list barangay. kang dudumanan ming barangays. Actually, pig-post ko na to sa FB ko. Opo, di hanapon mi na I-check mo nagduman, lang sa ma'am. FB Okay. ko, Grace Rojas, para Opo. mahiling nindo. So, scheduled barangay mi. Yes, ma'am. Until end of August. Ngunya na naman, pagbalik ko, magibo naman ng kung schedule, ining rest of barangays di sa Naga City. Okay. Ma'am, approve siya rami ang presence mo. Ngunya na September, dahil may makasilibot ang Peña Francia, anong naging usual activity, ma'am, kang LTO? Siyempre, dapat Yes. ang pasiring sa Madagsa silid ang kang tao, nagdagsa ang digdi. tao. Oh. Ano po ang ano to? Actually, kang the other day, nag-attend ako kang JOC Yes, meeting. ma'am. Ano? Opo. Iyaw kami baga sa transport management. Ining for entries. Gumagit ang for entries digdi. Somewhere in, so pag Milao? Tabok, ayan, Oh. Tabok, Bagong Bayan, Mhm. Del Rosario, sarong pang outlet sa may Gainsa, Tabok, o apat. Opo. Basta apat na outlet iyan, permiten na may magmaman. And ang LTO may augmentation man kan sa mga apprehending officer na sa region, madirigdiyan sa Naga Okay. to assist kaining mga kuyan ma-apprehend kung may pasaway, kung dahil man, di i-assist lang sinda. Okay. Together with the PNP and PSO, HPG. Okay. So dakol kitang ano to naaraman ki Ma'am Grace operation kang Land Transportation Office digdi sa siyudad kang Nag. Ma'am Grace sa kumbaga bilang bisita mi ngunyan taon kaning pagkakataon para makapagpaabot po ning mensahe sa satuya mga parantabay digdi po sa GNN TV48 Naga and sa iba pang mga pwedeng mga services na MNA hapot sa LTO. Wow. Please go ahead po, ma'am. Thank you very much, digdi sa GNN TV48. Siguro mautro pa ako kanya. Yes, opo. Igwa pa akong sarang before kumalingawan. Although, mayo pa ang implementing rules and regulations. Opo. Pero eventually, mangyayari ini. Duman sa Republic Act 12209, na inibaga ang gabos na naipabakal or nabakal mo, dapat matransfer mo na sa latest owner. Okay. Takaipuan, makuyang masabit kaning record informing LTO na ini nabakal mo na o ini pinabakal mo na within 5 days. Then after 20 days within 20 days dapat ma-erase mo na sa new owner. Tayo ni may penalty na po ning 5,000 kung da ita maibalyo sa pangaranta. Ngunyan, at least we are given time na maayos ta ang documents before magluwas itong IRA. Kung kumpleto na ang documents nindo, much better na i-restore na, ay i-transfer na sa pangaran mo. Why? Dahil na kita mag-abang kay itong daragsaan na naman saka kita ma-apply for transfer. Actually, Sir Melvin, kuya na kami ngunyan, dakulo nang nag-apply for transfer kasi pinag-disseminate ko naman actually ni sa iba na sa Canada magay ninda sa news, Opo. nakaipuan na i-transfer sa latest owner. Magayon man ini, why? Halimbawa, so nakabakal kang auto ko,
naka-aksidente ka, nasa pangarong ko pa kayo, di natural akong kukontakon kang PNP. Kung nakatransfer na to sa imo, di day nakulabot. Iyon ang karayang kain. At least, nasa ang kuya na lang, concern na lang kay Niso, latest owner na nagkakapot. Kaya very important ining i-transfer ta So, si sa new liability ang may owner problema. yan. doon So, sa mga- liability, bako na sa imo na, Okay. being the new owner. Okay, that's dapat. Iyan ang kuyang kayan. Tandaan Magayonon yan. man ining kuya na inita. Nganing magkaarayos tang iba dyan. 5 deed of sale na. Sa 5 iyan, may ORCR ka, ID kang seller and buyer, ID kang seller and buyer sa 5 deed of sale. ID, para rin may ID. Ang problema ngunyan, ang iba dyan nagkawarara na so ID, binabaga kita, although, ina-accept ko pa yung dawa, binaha na yan, basta may igwa. Apo. Ang problema ngunyan, sumayo na. Iyan niya ko, since mayo pa so IRR, day kami maka-decide, mahalat ako. Ta kung i-retro, mas magayon ko ta, kung day ninda i-retro, so current lang. Ta kung i-retro, masakit niya, paano na sa mga mayo. Opo. Sabi ko, siguro para sa ko, in my own opinion, siguro makuyanta lang, so proof of ownership. Yes, ma'am. Kung in kaso, mayo na talaga. Di taman mababasol to, arog sa tuya, bina kitang Grabe. lampas tao. Opo. Sa biglang baha, di taman kukuya na maisalbar gabos. Siyempre, no, tunta sa buhay ta. Opo. Numang kaiyang papel lang. Kaya medyo magiging considerate kita. Although ako ngunyan, dawa pa baga da pa man implemented. Kung may way na mahihiling tama na yaon man may ID man, though medyo na-erase na lang, nakuyan, pero nahiling mo man, Visible pa itong mga information. likay man kami, aram mo, iko kaya na nagkakataransfer kaya na, bako man talaga. Opo. At least, so legal documents, yaon man, okay lang yan. Opo. Anyway. So yan ha, dakol kitang mga iba pa mga informasyon na nako aki Mama Grace Rojas asin ang sa tuyang papadyos mabalos ki Ma'am Grace sa LTO sa mga informasyon na itinaw sa tuwa. And siyempre, si sayang oras na itinaw digdi sa GNN TV48 Naga. Mga tugang responsibilidad kang labang saro na maging responsable sa paggamit kang tinampo ang pagsunod sa late trapiko, respeto sa kapwa motorista asin pedestrian, asin ang pagiging malikay, mga simpleng lakdang sana para mamantinir na salbado ang gabos. Ang Land Transportation Office o Rugnadigdi sa Naga may mga direktiba, may mga programa, asin aktibidad na daigabos paborable o sa tuyang inuuyunan. Alagad, ang importante magsunod man girare asin maging responsable para kita maging, di kita maging parte kang problema, imbes maging parte kita kang solusyon, para maging hayahay sana ang biyahe asin di maging kausaning distroso sa buhay asin kabuhayan. Disiplina, bako sana bilang driver, kundi bilang mga namamanwaan para masigurong ang satuyang mga tinampo, magtinir, nadala nin buhay asin bako nin trahedya. Mag-iribanan po kita sa masunod na episode. Madadala nindo kami sa GNN Naga Digital TV Channel 48.1. Asin siyempre sa Facebook, asin sa YouTube sa GNN TV 48 Naga. Ako po sa Melvin Machado, asin inian, Diretsahan.